Hello mga kaibigan, welcome sa ating channel God's Mission TV. So, andito kami sa aming munting farm ni Idcor. So, after sa aming church service, meron kaming short outing dito sa ilog. Nagpipiknik po kami mga kaibigan, mga kapatiran, yung ibang kapatiran, kasama namin mga young people. So, ayan. Nagluluto kami ng kamuti. Mag-grill din kami ng native chicken. Ayan mga kaibigan. Isugba na muna. So may hinintay din kaming isda na binibili. So at least kasi Father's Day daw ngayon. So andito yung ibang mga papa. Okay na. Dito na. Ayan. Dito na. Patayin mo na yan. Papatayin mo na yan. Ayan. Iwan na yun. Ipatay na yun. So, salamat ni Idcor sa kanyang manok. Praise the Lord. Ready na para sa Tagalog sa isugba? Ihaw. Ihaw. Ayan. Praise God. Katay po nang patay.